Right, tama na. Kinuha ni Rocky ang tequila mula sa kamay ko. Matalim ko siyang tiningnan. Nasa likod nito si Fier at Leon na tahimik lang ding nagmamasid. Give it back to me. I stood up and towered her. I looked at her menacingly. Napaatras ito ngunit hindi pa rin sa akin binibigay ang baso. Ano ba, Right? Tumigil ka na. Sinisira mo na ang buhay mo dahil sa lintik na babaeng iyan. Sigaw nito sa kabila ng takot. I grip her jaw. She wins. Matigas ko siyang tiningnan. Naibagsak na rin ito ang baso at hinawakan ang kamay ko na nasa panga niya. Right. Don't you ever kiss my girl, Rocky. I'll kill you. I lost all my control. Naging pula na ang paligid ko. Mabilis na lumapit si Fier sa amin at inalis ang kamay ko sa panga ni Rocky. Tinulak niya ako at inilagay si Rocky sa likod niya. Nakita ko kung paano lumuha at yumakap si Rocky kay Leon. Damn, nakapagpaiyak na naman ako ng babae. Enough, Right? Enough. Huwag mong ibunton sa amin ang galit mo sa sarili mo. Napaupo ako sa sofa na nasa likod ko. Ipinatong ko ang aking siko sa ibabaw ng tuhod ko. Sinabunutan ko ang sarili ko dahil anumang oras ay makakasakit na ako ng tao. So this is hell. Ganito pala yung pinaranas kong sakit kay Melissa. When I rejected her, I'm a jerk for leaving her when she needed me the most. Damn it. I didn't know I was capable to feel this. I'm slowly breaking inside. Piece by piece. You want her back? And just one click nandyan na agad siya sa tabi mo? You think that's easy? No. Kumuyom ang pangako sa sinabi ni Pierre. He's right but he doesn't need to rub it in my face. Look at you now. Imbis na kumilos ka para mapatawad ka niya, ito ka. Pinapatay ang sarili mo. Stop pushing him to his limit, Fier. Singit ni Leon pero parang walang narinig si Fier. Tang na. Totoo naman na. Melissa doesn't deserve an ass like you. He pointed his finger to me. Nagdilim na ang paningin ko. Tumayo ako at mabilis na sinuntok ito. Napasigaw si Rocky nang bumagsak si Fier. Pinunasan nito ang dugo sa gilid ng labi at matalim akong tiningnan. Mabilis ang paghinga ko habang matalim ring nakatingin kay Fier. 5 araw na akong ganito. I feel wasted. Akala ko pagkatapos kong magpaliwanag kay Melissa, mas mapapadali na ang pagbalik niya sa buhay ko. Hindi pala. Assuming lang ako. Puta. Tang na! Masaya ka na? Nabuhos mo na ang galit mo sa akin? Ano pa pakiramdam? Gumaan? Hamon pa rin ito sa akin habang tumatayo. Tama na, Fier! Sigaw ni Leon. Nakaramdam ako ng hilo. Putik. Ngayon pa tumalabang alak. Nabuso naman ni Fier ang pagkakataon at pinakawalan niya ang kamao. Hindi ko kaagad iyon nasangga at tumama sa pisngi ko. Ang huling narinig ko na lang ay ang pagsigaw ni Rocky. Pagdilat ko ay nasa isang malambot na kama na ako. Nanatili akong nakadapa habang pinakikiramdaman ang paligid ko. I winced when I felt the pain in my head and jaw. Damn! Tumihaya ako at malayang pinagmasdan ang buong kwarto. Sana wala akong kinamang babae kagabi, kundi mapapatay ko na talaga ang sarili ko. Pinagmasdan ko ang damit na suot ko. Hindi na kasi iyon ang damit na suot ko kagabi. Sando at itim na boxer lang ang suot ko ngayon. Dahil undressed me. Napatigil ako nang malanghap ang mabangong amoy na galing sa labas. Kahit na masakit ang ulo ko, ay pinuntahan ko pa rin iyon para malaman kung sino ang nagdala sa akin dito. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto at pinunta sa kusina. Condo unit ito. Tell me, I didn't scored anyone. Natagpuan ko sa kusina ang babaeng nakaputing damit at nakamaikling boxer brief. She's humming and slightly moving her hips while menacing something. She looks and sounds like Melissa.
Hindi ko na napigilan pa ang sarili ko at nayakap ko na siya sa likod. I closed my eyes and smelled her hair. Strawberry? Melissa! Napabitaw ako sa kanya nang sumigaw ito ng ubod ng lakas at humarap sa akin at saka ako tinulak. What the hell? Napatingin ako sa likod ng nandoon si Fier. Halatang kagigising pa lang nito. Nagsalitan ang titig nito sa akin at sa babae sa gilid ko. Kumunot ang noo nito. Man, you touch my girl? Lumapit agad ito sa babae at nilagay sa likod niya. I thought she's Melissa. Rule number 1. Never ever touch your best friend's girl. It's alright, Fier. He just backhugged me. What? He freaking backhug you? Napalunok ako nang matalim niya akong tiningnan. Man, don't you know that her back is my favorite part? Ngumisi ito ng nakakaloko. Because of her ass. Fier. We laughed together. He never changed. Naghawak kami ng kamay na parang nagbubunong braso. Like the old times. Nang makilala ni Fier ang babaeng ito, hindi na niya ito pinakawalan. Humigpit ang hawak nito sa kamay ko. Hinigpitan ko rin ang hawak ko. Pareho kaming nakangising ngunit may bahid ng inis iyon. But you still backhug her. Ashol, you don't touch my girl. I said I mistaken her for someone else. You're a bot. Sabay kaming tumingin sa babae na ngayon ay nakapamayawang nasa gilid namin. Heck no! Sabay naming sabi ni Fier. Really? Tumaas ang kilay nito. She folded her arms in her chest. And you? Pertaining to me. You keep on calling Melissa's welfare's undressing you. You even hugged him and kissed him on the cheek. Such a nightmare. I did what? I looked at Fier. He put his arms around his girl. You know what worse? I undressed a man. I never dream of doing that to a man. And you kissed my cheek. Alam mo ba kung ilang sanitizer ang ginamit ko para lang mawala ang amoy ng hininga mo? You owe me big time, bro. Disgusting man. Nawala siguro ako sa sarili ko kagabi. But thanks, bro. You want revenge? Come here, sweetie. I'm about to poke, but I want to bully him more. You're disgusting. The next time you get drunk, I swear, I'll leave you anywhere. Naiiling nitong sabi. Well, Fier is Fier, but he's one damn true friend. Oh my gosh, may pasa ka. Tika, kukuha ako ng hilo. Nagpapanik na sabi ng babae. Lalapit pa sana ito sa akin kung hindi lang siya hinatak pabalik ni Fier. Hey, hey, hey! Why are you panicking? Nung pinaghiwa mo ako ng bawang kagabi at nahiwa ang daliri ko, hindi ka man lang nagpanik. Pinakita pa nito ang hintuturo na may band-aid. Sinabi mo pang malayo ito sa the zone. You don't care even if I bleed to death. Nagsimula na silang magtalo. Tumikim ako at napatingin ang dalawa sa akin. I'm going home. You're an eyesore when you jealous, dude. Quit making that face. It makes me want to throw the knife at your freaking face. Napasimangot si Fier nang tumawa ng malakas ang babae sa gilid nito. They look really happy. How I wish I didn't with Melissa. Idi sana ganito rin kami kasaya. Pumasok ako sa kwarto at sinuot ang damit ko kagabi. I need a cold shower. Damn. Papalabas na sana ako ng unit nila nang tawagin ako ni Fier. Yo! Mahinagis ito at agad ko namang nasalo. Learn from your mistakes, jerk, cause I already learned mine. Hinalikan nito sa noo ang babae. Nakita ko kung paano ito mamula. Tumango ako sa kanila at lumabas na ng unit. Mabuti na lang at walang paparazzi sa labas, kaya agad akong nakapasok sa sasakyan ko. Nagdrive ako pa uwi sa bahay ko at naligo.
Alam ko ang schedule ni Melissa sa eskwelahan, kaya nasisigurado kong nandoon siya. Doon ako magsisimula. Bumili ako ng 3 puting rosas at nagmaneho papunta sa eskwelahan nila. Sinuot ko ang Ray-Ban ko at lumabas ng sasakyan. Narinig ko agad ang iilang bulungan sa mga taong nadadaanan ko. Nagulat rin ang ibang co-teacher sa bigla kong pagbisita sa eskwelahan nila. Right! Namumukhaan ko ang babaeng humarang sa dadaanan ko papunta sa faculty nila. Tumikhim ako. Si Melissa. Kumunot ang noo ng babae habang nakatingin sa mga rosas na dala ko. Absent siya ngayon. Kamatayan kasi ng lola niya. Si Lola Sidis. Nakaramdam ako ng lungkot. Patay na pala si Lola. Damn, too late. Huminga ako ng malalim. Alam mo ba kung saang sementeryo nakalibing yung lola niya? Sa sementeryo sa Valenzuela. Nag-alinlangan pa ito ngunit sinabi na rin niya. Papatalikod na sana ako nang hawakan niya ang braso ko. Wait, anong kailangan mo sa kaibigan ko? Ngumiti ako. Namula ito. Marahan kong hinaplos ang pisngi niya at nilapit ang mukha ko. Marami akong narinig na hiyawan. I love your friend. Bago pa man ito malakas masabi, ay tinakpan ko na agad ang labi niya. Shh! Tumango ito. Wait, can you give me a map? Yeah. Mukhang wala pa rin ito sa sarili niya. Pagkarating ko ng sinabing sementeryo, ay sinunod ko ang sinabing map ng babae hanggang sa marating ko ang nitso na may nakasulat na In Loving Memories of Mercedes Cordoba, January. Tumingin ako sa paligid at wala akong nakitang presensya nila Melissa. Nilagay ko ang puting rosas na dapat ay kay Melissa. Sinindihan ko rin ang kandilang binili ko kanina. Tumalong ko ako sa harap ng nitso niya. Inalis ko rin ang iilang damo na tumatabing sa nitso nito. It's been a long time, Lola. I said while reminiscing the memories I had with Lola Sidis and Melissa. Her warmth when she hugged me like a teddy bear. The way she smiled, not minding if she already lost someone of her teeth. Siguro galit na galit kayo ngayon dahil nakita nyo ang taong nanakit sa pinakamamahal nyo nga po. Umihip ang hangin. I messed up everything. Umupo ako sa damo at nagpatuloy sa pakikipag-usap sa kanya. I'm sorry. Wala ako sa tabi ni Melissa nung nawala kayo. I left her and after that, you also did. Hindi ko alam kung anong sakit pa ang naramdaman niya. I fooled her, used her, abandoned her, hurt her. Damn, I'm the biggest idiot for doing those things she doesn't deserve. I added. Hinaplos ko ang pangalang nakapinta sa nitso at malungkot na ngumiti. But I love her, Lola. Maybe I'm too late to realize my real feeling but I hope I'm not yet late to prove it. Katahimikan ang nangyari pagkatapos kong sabihin iyon. Nanatili akong nakatitig sa nitso. What are you doing here? Napalingon ako nang marinig ang malamig na tinig na iyon. Ang babaeng ilang araw nang tumatakbo sa isip ko. Ngayon ay nasa harap ko na. Melissa. Unti-unti akong tumayo sa harap nito. Alam kong nagtatalo ang sistema niya kung tatakbo ba siya palayo o mananatili sa pwesto niya. Hindi ko rin alam ang unang sasabihin ko para hindi ito umalis. At mas lalo akong naging pipi nang may batang kumapit sa hita nito. Mami,